Magandang hapon sa inyong lahat. Ito ulit ang inyong lingkod, Mike Padua. Nakatuloy tayo sa ating special coverage ng bagyong si Rai. Ito pa yung pinaka-latest update natin ngayong araw po ng Martes. Ngayong araw po ng Martes, ika-14 ng buwan ng Disyembre 2021. At ito po ang ating Tagalog version na pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000. So, ang bagyong si Rai ay lalo pang lumakas at malapit na po maging isang fully developed na typhoon, Category 1, na kasalukuyan nasa 100 kilometro bawat oras po, malapit sa gitna yung kanyang sustained winds at yung gustiness na umabot mo ng 130 kilometro bawat oras. At bago ko po ipakita sa inyo yung pinaka-latest, ito ulit yung ating GraphSat na yung araw na ito ng Martes hanggang bukas, Miyerkules. So, nanatili pa rin yung hanging amihan sa buong bahagi po ng ating bansa except for Mindanao na nasa influensya po ng kanyang extension, yung trough ng bagyong si Rai na kasalukuyan ay malapit na pong pumasok ng Philippine Area of Responsibility baka mamayang early evening or late evening at bibigyan po ito ng local name as Odette. At meron pang isang LPA po dito pupunta sa Gulf of Thailand but hindi na po ito makaka-affecto sa ating bansa. At itong system na ito ay hindi pa rin nagbabago yung mga computer models. Nasa 80 to 90% ang strike probability sa may area po ng Dinagat, Siargao Islands at ganoon din po sa may Southern Leyte, Bohol, Cebu, Panay at Negros, Panay, Cuyo, and Northern Palawan. Yun po ang major track na yon ng bagyong ito. At kasalukuyan, nasa labas pa po siya ng PAR, mga more than 100 kilometers away. So, anytime this evening, papasok na po siya at medyo bumilis yung kanyang pagtakbo. West-northwest sa bilis na 33 kilometro bawat oras. At ito po ay namimiligrong lumakas pa dahil po sa may pinapakita ng computer models dahil po sa init po ng karagatan, silangan ng Mindanao ay posible pa siyang umabot po ng hanggang 200 kilometro. Kasi ang forecast na yon ng Joint Typhoon Warning Center, ito yung ahensya na medyo mataas yung average ng hangin, 1 minute average, ay posibleng mag 185 kph bago maglandfall po dito sa may Siargao, Dinagat area. So, mag-ingat po tayong lahat dyan sa area po ng Visayas, pati sa Bicol at Northern Mindanao dahil sa possible mga ulan na idadala nito, ay medyo malawak po ang kanyang sirkulasyon, umabot po hanggang 800 kilometro. Okay, so please take all necessary precautions. Alam natin na ang mga wind models ay minsan masyadong conservative. So, nandyan pa rin ang possibility na baka maging super typhoon siya because medyo mainit po dito sa may silangan na bahagi po ng Mindanao. Papakita namin sa inyo mamaya yung oceanic heat content. Ito po yung nagbo-boost sa intensification ng isang bagyo kapag dumadaan doon sa medyo mainit na karagatan. Okay? Papakita muna sa inyo na ang latest ng fast animation. So, ayan po siya. Palapit po sa Philippine Area of Responsibility. Mabilis na kumikilos, pakanluran, hilagang kanluran, at nagbibigay po ng bagyong panahon na yon sa bahagi ng Palau. At dito sa atin ay medyo okay pa, but mag-deteriorate rin ang panahon dito sa lugar natin sa Bicol at sa ibang bahagi ng Visayas sa darating pong Huwebes. Okay? Ng umaga. Magsimula na po yan. Bukas medyo okay pa, but may mga padaan-daan ng mga ulan. Dulot po ng hangin amihan. So, ito yung zoom-in satellite animation. So, makikita po ninyo yung mga maninipis na ulap na nagbibigay po ng mga light rains dito po sa Kabikulan, eastern sections po ng Cagayan Valley, eastern Luzon, at ibang bahagi po ng Kabisayaan, kasama po ang Panay, Negros, at eastern Visayas as well, Samar, Leyte, dahil po yan sa hanging amihan na iniibayo na yun itong malakas na bagyo ito. Okay? So, yan po, nagpo-form po yung bagong central dense overcast. Kapag lumakas pa po ito, magiging ganap na po siyang bagyo, especially pag lumabas na po yung mata niya. Okay? At ito po yung tracking na yun ng lahat ng Asian agencies. So, they all agree na ang possible landfall ay Huwebes ng gabi, December 16, sa may Dinagat, Siargao Island at Southern Leyte. At pagdating naman po ng morning ng Friday, okay, tatawid po siya ng Bohol, Cebu, Negros, daan po malapit sa or pinakamalapit po sa Bacolod at Iloilo, mga morning po yan, between 6 to 8 a.m. o 9 a.m.
So, depende po sa movement niya kasi paiba-iba po ang points nito mga Asian agencies. So, ang likely po na sunod na tatamaan yan na Saturday morning, dito naman po sa may Northern Palawan. So, Thursday evening dito, sa may Siargao, Dinagat Island, Southern Leyte, and then Friday morning, dito po sa may Bohol, Cebu, Negros at Panay. Okay? So, mag-iingat po tayong lahat yan sa possible na pagdaan yung bagyong yan. At inaasahan pong lalakas pa po siya sa Category 3. Ang hangin po nasa 185 kph. Okay? And then, ito naman po yung mga computer models. Walang pagbabago. Nandyan pa rin po. Same sa mga tracking din ng Asian agencies. Halos lahat nagbe-blend yung computer models na dito magla-landfall sa may bahagi po ng Visayas. May malakas kasi na high pressure ridge dito sa may south of Korea. Okay, northeast of Taiwan. Kaya kung nakikita nyo dito sa GraphSat, okay, ayan po, may dalawang high pressure po dyan. So, ayan po, nag-i-steer ng bagyo para gumalaw po papuntang west. Okay, at ito naman po yung wind accumulation hanggang sa pagdaan ng bagyo, hanggang makalabas po siya ng power. So, nakikita po natin dito mula sa windy.com, ito po yung European model. So, nakikita po natin na medyo tataas po siya ng 180 kph ang kanyang sustained winds bago mag-landfall po dito sa mga areas na binanggit natin. So, typhoon conditions po dito, typhoon force winds, at hina ng bagya dito sa 120, 140, but pagdating niya dito sa may lampas po ng Northern Palawan, lalakas ulit siya at posibleng maging near super typhoon strength. Dahil medyo mainit po dito, panahon ng La Nina, mas mainit po ang karagatan po dito compared po dito sa east ng Philippine Islands o sa may Philippine Sea. So sa may West Philippine Sea, mas mainit po na yun, mas malalim po yung init ng karagatan dahil po sa panahon na yun ng La Nina. So although pag akyat po niya dito, next week ay hina po siya, magiging low pressure na lamang dahil may malakas po na surge ng malamig na amihan. Pagdaan kasi niya dito, hindi masyadong malakas yung surge ng amihan. Although magbibigay rin po ito ng mga hangin dito sa Bicol region at ibang bahagi po ng Luzon, ranging from 30 to 60 kph. Okay? Parang typical na hangin amihan. But dito po sa may Masbate, area po ng Mindoro, Samar, ay tataas na po na hanggang 80 o 90 kph po yung bugso ng hangin dahil po sa sirkulasyon po. Pasok sila sa sirkulasyon itong bagyong si Odette. So mag-iingat po tayong lahat. Okay? At ito po yung oceanic heat content kung saan lalakas po, posibleng lumakas pa rin bagyo kasi dumadaan po siya dito sa slightly mataas na temperatura ng karagatan. At meron pang medyo mainit dito ng bahagya. Hindi naman ganito ka sobrang pula, lighter, but still it will intensify o magbo-boost ng intensification itong system na ito. At ito po yung multi-model diagnostic comparison ng mga lahat ng mga wind models. So pinapakita po dito. Okay? Na on December 16 to 17, pwede siya lumakas up to 100 knots or 185 kph. Yung isang model, HWRF, pwedeng umabot pa ng 220 kph. Category 4 po yan, okay? So, pwede mag-signal number 4 po yan. Ito, signal number 3, okay? 3 to 4. Ito naman, 4 yan. Talagang solidong 4 ang signal po niyan kapag mag-upgrade ang Pag-asa. Depende na po sa forecasters ng Pag-asa. At ito yung medyo nakaka-worry from the chips ensemble. Ito po yung possible na posibleng mag-reach ng super typhoon strength, mga 260 to 280 dahil nga may dadaanan po siyang medyo mainit pa na karagatan east of Mindanao. So, ang possibility na pwedeng maging super typhoon ay hindi natin aalisin dahil po marami na po tayong na-witness ng mga bagyong ganyan. Mababa yung wind, sabihin natin 185 lang, pero sa reality, medyo nag-rapid intensification, naging super typhoon. So, sa panahon kasi na yun, meron tayong climate change, mainit talaga, yung global warming, nagko-contribute po na yun sa mga bagyong pwedeng umabot ng 300 kph. Ang dami kasi mga 300 kph na witness tayo, na-observe sa nakalipas na 10 years or sa dalawang dekada. So, mabuti na maghanda tayo dahil ito po ay mapanganib na bagyo. Okay?
Okay, makikita ninyo yung sirkulasyon niya medyo malaki at maraming dalang ulan, mahangin din po itong weather system. So let's hope and pray na sana humina po siya. Meron isang malakas na wind shear na magpapahina sa kanya, but as of this time wala pong pinapakita. So medyo nakakatakot po ito, nakaka-worry sa mga kababayan natin. So let's hope and pray let's hope and pray na nakapaghanda na po kayo sa pag-approach itong system na ito at contact your disaster agencies para maka-prepare po kayo o mag-evacuate kapag nasa hazard prone areas po kayo. Okay, and bago tayo magpaalam, ito ulit yung rain accumulation. So makikita ninyo, itong violet na ito ay nasa more than 100 millimeters po na ulan yan. Kita po ninyo, pagdaan sa Visayas ay pwedeng umabot po hanggang 400 to 500 millimeters yung ulan po niyan. Okay? Kasi ganun kabigat itong dalang ulan, itong bagyong ito. At halos 3/4 ng Pilipinas affected, except ito na ng area po ng Ilocos region, hindi masyado. But yung Cagayan Valley, dahil sa amihan, may mga ulan din po ng 50 to 100 millimeters. Ang iba, nasa 100 plus millimeters. Ang Bicol, meron din pong area na pwedeng dumampas po ng 100 millimeters. So, dito sa Naga, fina-forecast natin baka around 25 up to a high of 120 millimeters. Kasi, kapag nag-expand pa yung sirkulasyon ng bagyo, talagang magbibigay ng mga ulan sa area natin. Okay, so mag-ingat po tayo. Alam natin na 3 days left, 2 to 3 days left na ang approach itong bagyong ito. Lalo na po, papasok na po ito ng PAR mamayang gabi. So let's hope and pray na may miracle pa mangyayari. Sana po mag-sudden shift ng direction paalis sa ating bansa. But ito na talaga ang pinapakita ng computer model. So ang importante ay maging resilient tayo, maghanda. At let's ride the storm. Dahil po, yan talaga ang nangyayari po sa Pilipinas. October, November, December, may mga bagyo talagang dumadaan dahil nasa lugar tayo ng typhoon belt area. Yan po ang klima at weather conditions ng ating nasyon. Okay? So, again, tomorrow babalik tayo para ibigay sa inyo ang latest sa bagyong ito, na kung saan na siya, kung nagbago ang tracking or nagbago ang forecast. Let's hope and pray na may magandang balita tayong ibibigay sa inyo bukas. But again, ang importante, maghanda po tayong lahat. And pray na sana wala pong casualty dito sa papalapit na bagyo. Again, mula sa Typhoon 2000, ito si Mike Pado magpapaalam. Mag-ingat po tayong lahat. Be #weatherwiser, #typhoonwiser. And maraming salamat po sa pagpanood nyo sa aking channel.